Kaya tara, sundan natin kung ano ba, bakit siya tumatakbo ng mabilis. Hindi natin alam kung ano ba, may nasusunog ba, ano bang nangyari. Yan na nga mga kadong Bisaya, yung niluluto ko, pinagpipiestahan na ng mga manok. Mababait naman sila, hindi naman inubos. So ito na nga, bago ang lahat, tara, mamalingki muna tayo. So ito na nga mga kadong Bisaya, bago ang lahat, mamalingki muna tayo kung saan dito ako lagi na mamalingki. Ito na nga, mag-ikot muna tayo kung ano bang pwede nating bilhin dito mga kadong Bisaya. Hindi po yan, para yan sa mga manok o baboy. Ito na nga, hinahanap ko yung bigas kasi kailangan namin bumili kahit konti lang. Mga guys, bago nyo mapanood ang full video na ito, ako nga pala si Dong Bisaya. Yun na nga, naglalakbay na tayo papunta ng Tanay Rizal kasi dito lang naman ang place na mas malapit hindi sa talaga akin. Nakakasawang balik-balikan ang lugar na ito kasi dito ka lang talaga makakapagmuni-muni. At maliban dyan, fresh ang hangin. Ito na nga ang ating unang stop, kaya ito talaga ang favorite spot ko pag nagpupunta ako ng Tanay. Ito talaga ang aking favorite spot sa Tanay mga Kadong Bisaya. Ito, sa mga oras na yan, napakaaliwalas ng panahon kaya tamang-tama. Tara ito na. Ito nga mga Kadong Bisaya, malapit na tayo kaya tara na, maglakbay na tayo mga Kadong Bisaya. Dati talaga hindi ko favorite maglakbay mag-isa lang, pero kahit mag-isa lang ako guys, sinusulit ko talaga ang mga pagkakataon na ito. Malayo man ang lugar na ito pero worth it pag nakita mo na sa personal. At ito na nga mga Kadong Bisaya, malapit na tayo sa ating pupuntahan. At ito na nga, nilalatag na ni tatay ang camping tent na to na napakaganda at syempre mafe-feel natin na talagang nagkakamping tayo. Alam nyo ba mga Kadong Bisaya, 2 years ago nang pumunta ako dito, hindi pa ganito kaganda, pero ngayon mga Kadong Bisaya, napakaganda niya, laki na ng pinagbayangan, napakasarap sa mata at lalo na pagmasdan. Dito mga Kadong Bisaya, pwede kang mamili, meron silang kubo, meron silang mga iba pang mga pwede nating rentahan at syempre meron din silang swimming pool. At ito na nga, magluluto muna tayo kasi syempre gutom na tayo. Yan po yung ating mga lulutuin mga Kadong Bisaya. Diba prepared talaga si Dong Bisaya, may dala pang super kalan. Ito na nga, simulan na nating hiwa-hiwain or kung ano man ang mga pwede nating lutuin. Kaya tara na guys, samahan nyo na si Dong Bisaya at ako'y gutom na sa mga oras na mas yan. Mas maganda talaga kung magluluto ka doon sa pupuntahan mo kasi nga para ramdam mo na nagkakamping ka talaga. At maliban doon, syempre makakatipid ka ng mas malaki. Maliban sa makakatipid ka, maluluto mo kung anong gusto mong lutuin sa mga araw na yan. Ito nga, napakasarap maligo, sakto mainit sa mga oras na ito mga Kadong Bisaya, kaya tara na at magtampisaw na tayo, let's go! At ito nga, napakaganda ng mga cabin nila mga Kadong Bisaya. At ayan, para sa mga nagtatanong, pwede kayong mag-comment below, pwede ko rin kayong sagutin kung saan ang location na ito mga Kadong Bisaya. Ito lang masasabi ko Kadong Bisaya, kasama na ang entrance access ng swimming pool, kaya sulit na sulit, napakamura. At ito, napawawa ko dito guys, dating kawayan lang yan, pero ngayon napakaganda niya, parang nasa ibang bansa ka mga Kadong Bisaya. Talaga ako sa malaking improvement nila. Biruin mo naman, after 2 years ako nakabalik dito, pero ngayon guys, napakaganda at napakasulit talaga. Maganda talaga siya para sa peace of mind. Siyempre, relaxation ng ating sarili. Ang importante, kahit once in a while man lang, ma-refresh man lang ang inyong sarili at lalo na sa pag-isip. Siyempre, sa dami ba naman nating problema, marami tayong iniisip, kaya ito, mag-unwind at mag-relax muna tayo. Sakto sa mga oras na yan, mga Kadong Bisaya, walang masyadong guest, kaya iilan lang kami, kaya solo mo ang buong resort. Kaya mas maganda talaga mga Kadong Bisaya kung pupunta kayo sa isang resort, yung hindi masyadong matao, yun yung mga weekdays na maganda pumunta. Kasi kung pupunta ka ng weekend, marami rin mga pupunta. Maganda talaga dito, kahit tumakbo, tumambling ka pa dyan, saktong-sakto, walang madidistorbo, kahit sumigaw ka. Wala na talaga akong masasabi mga Kadong Bisaya, kundi napakalinis ng lugar, para kang nasa New Zealand, o diba? New Zealand, 3rd floor, mga Kadong Bisaya. Kaya tara, mag-ikot-ikot at maglakad-lakad muna tayo sa resort kasi nga sakto, tayo lang ang tao dito. Kaya tara, tingnan pa natin kung ano pang mga pwede nating ikutin dito sa lugar na ito at mga bago. Napaka-fresh talaga ang simoy ng hangin mga Kadong Bisaya, kaya tara na, let's go! Ito naman at dali-dali akong bumaba kasi nga may pupuntahan talaga kami dyan. Ito na, this is it mga Kadong Bisaya, ang swimming pool. Sakto mga Kadong Bisaya, ang sarap talaga magtampisaw, lalo na't fresh water. Pakalamig ng tubig mga Kadong Bisaya, pero siguro naman pag mag-swimming ka dyan, maganda naman na yan. Este, hindi mo mararamdaman yung lamig. Nakakatawa nga mga Kadong Bisaya, gawa ng maraming pusa, mahilig ako sa lumalapit sa akin yung pusa, napakabait naman. Alam niyo ba mga Kadong Bisaya, 2 years ago nang pumunta kami dito ng last Bisaya, 2 years ago, kawayan lang ang tulay na ito. Pero tingnan niyo naman, ang laki ng pinagbago, kaya parang nasa ibang country ka lang, nasa ibang lugar. Ayan, lakad-lakad mo na sa Dong Bisaya, kung anong mga pinag-iisip mo sa buhay mo, ginusto mo yan, kaya tara, let's go! So ito naman mga Kadong Bisaya, akit na tayo sa taas, ipakita ko na napakaganda talaga ang may bandang taas mga Kadong Bisaya. Kitang-kita mo talaga ang buong resort mga Kadong Bisaya. Ito na nga, bumaba tayo kaagad, syempre
sinilip ko lang talaga. Diba ngayon, semento na siya dati na ang putik dyan kasi nga wala pa siyang semento. At ito may mga bulaklak na rin at meron na rin silang landscape. Ito lang ang masasabi ko mga Kadong Bisaya, ang importante masaya tayo sa ginagawa natin. Kasi totoo naman yan mga Kadong Bisaya, habang malakas pa tayo gawin natin yung mga pwede natin gawin. Dito na nga, sumunod na naman si Mingming, napakabait talaga ng pusa na yan, hindi ko talaga maiwasang hindi pansinin ang siya. Sarap magmuni-muni sa mga oras na yan mga Kadong Bisaya. Akala mo nasa ibang bansa ako kasi napakaganda nga ng kulay ng pintura nila dyan. Talaga akong masabi mga Kadong Bisaya, kaya bahala na kayo, comment down below na sa lang. Sa mga gustong pumunta, nasa Tanay Rizal lang to mga Kadong Bisaya, sa may barangay Kayumbay. Mas maganda kung pupunta kayo, yung may kasama kayo, at syempre sulitin nyo na yung mga oras. At yun lang guys, salamat, bye-bye, have a good day, God bless everyone, and see you soon guys, bless everyone, mag-ingat tayo, bye-bye.